guys! Welcome to my channel. So for today's video, isi-share ko sa inyo itong hot air brush, one-step hair dryer, and styler. So sa paggamit nito, meron siyang high, medium, low na mag-a-adjust ka lang. So ako sa aking preference, gusto ko lang gamitin yung medium, middle, okay, yung middle kasi pag low, maingay. Yeah, yung ingay na. So pag middle, masyadong maingay. So yung high at yung niya, yung init niya, ay sakto-sakto lang talaga. Tapos yung high naman, ingay din. Ayan, no? Sobrang gaan lang talaga siya. At tapos, ito yung middle. So, middle lang. So, mag-feel mo siya, mainit na. Tapos, hindi siya, parang, actually safe. Safe siya talaga. So, parang dadadala ka na lang ng supply na mainit na supply. So, ganun lang. So, let's try using it. So, hindi mo na kailangan mag-supply kasi pang-supply na nga siya. Pang-supply na lang siya. Ayan. Ito na. So, supply na ako. Basang-basa talaga itong buko. Basang-basa lang talaga siya. Hindi ko siya masyadong pinahira ng tuwalya. Yan, tutuloy na. Guys, parang blower lang din, supply. So, di ba pag nag-blower ka, hindi gamit ka rin ang supply. So, siya, tuin mo na talaga. So, hindi ka na naman pa-planta sa buko. Kasi kami mo mag-planta. So, siyang spray. Diba? Galing. Haba itong clip kasi. So, kung siguro, kung yung, lang, hindi mahaba yung ihok, magaling lang siguro. Matuloy. Pero na-try din ito ng aking, elder sister. Gusto din niya. Ginagamit niya. Basa yung buhok niya. Tapos, gusto niya matuyo agad. So, for the sake of, gusto mo yung gamitin, pag high, ingay siya.
na siya within 5 minutes. Within 5 minutes, sinuklayan ko na lang siya ng konti. Ayan. So, tuyong-tuyo na siya. Ayan. So, guys, if you like this video, kindly leave a comment down below. Please subscribe my channel. Pakiclick na rin yung I button para updated ka sa mga new videos upload ko. Thank you for watching and see you next time. Bye!